Ayan na. Ito na ako. Hello, hello, hello. Hello. Dito na naman tayo. Tayo. Dito na naman. Oh, hello, Julius. Congrats, Julius Gado. Nakagraduate na siya. Oh, salamat. Ano, musta na dyan? Buti nakaraos din kahit na sa sa online, nakagraduate din. Online graduation, success. Tulog pa yata si tito mo Ayan.
Saan ka na? Mabuti naman. Umpisa na naman. Nasa 100. Tulog pa siguro si tito mo ah. Wala nang Oh, Mary Love. Hello, hello.
Welcome dito sa bahay ko, Mary Live. Hello, Tabi. Kumusta ka? Kumusta ka, Tabi? Mary Love. Anong sabi sa inyo dyan? Huwag kalilimutan ng tamsakay host. Mary Love, sa'yo katabi sa Bicol. Mary's Love. Diyan ka lang muna ba? Hindi yan maaarabot na ang mga bisita. Dakol sinda. Ano baga, di ba pag bago ka papasok, may nakaganyan, ganyan o, kumaga sa ano, like. Kaso lang hindi natin pwedeng isulat na like sa, dito pag, kasi live streaming siya eh. Pag magsusulat tayo, kailangan ano, kumbaga sa ano, pag isinusulat natin yung live streaming, LS lang siya pag isinusulat natin dito. Pero pag yung host, pwede magsalita na live streaming, tapos mag-like ka muna bago ka pumasok. Di ba nakikita mo naman may like siya pagpapasok ka. Yun, yung thumbs up. Sa Albay ka. Ako sa Sorsogon ako. Hanapon ta ka, idukot ko sa imo ang ano. May ano ako dito eh. May alaga akong isa, ididikit ko sa'yo. I-search kita, Mary Love. Mary Love. Mary Love ba talagang ano? Mary's Love. Mary. Yung ano pa lang, ang ano mo, 18 pa lang na subscribers ka. Sige, dagdagan kita. Ito muna ang ano ko yung ninja ko. May isa ka lang na video. Ano ko. Pag mag-ano ka, Maris, kasi ano, pag mag-ano ka ng ano mo, link mo, mag-video ka ng mga 10 seconds lang para madali kang mapuntahan. Kasi pag mahaba, yung iba kasi tinatamad na ba puntahan yung bahay mo, hindi na nila tatapusin, hindi yun ano, pasok. Kailangan tapusin nila yung video mo bago sila mag-subscribe sa'yo, ganon. Kasi ano, yung iba kasi tamad na, kaya kailangan ano, tapusin nila. Mag-upload ka ng mga 10 seconds lang. Idikit ko na to sa yung ninja ko. Yung hindi na ako mag-comment, ididikit ko lang. Ayan. Ayan na, dinikit ko na yung isa kong ninja sa'yo. Tapos mag-ano ka, para ano, kasi yung ibang mga host, ang hinahanap nila, may iksi lang, para pag nagbaba ka ng link, 10 seconds lang.
madali kang puntahan. Tapos marami na sa'yong babalik-balik kasi maiksi lang eh. Ayan na anuhan na kita. Ibinigay ko na sa'yo yung isang alaga ko. Mamaya na tong original ko. Kasi mamaya, pag pumasok pa yung isang kaibigan, sina POFW Offshore Life Vlog, may 5 yun na ninja. Kasi yung tinatawag nila na ninja, yung may mga alaga ka ba na mga another account, iba-ibang account. Yun, pwede yun pa sa'yo para lumaki ka agad. Ako nga, minsan, parang pagbago pa, tinatamad ako. Kaso lang naisip ko, kailangan kong magpadami. Pasok ako ng pasok sa mga nag-LS, ganun. Pero yung pinapasukan ko dati noong umpisa ako, kunti lang yung tao para napapansin ako. Kasi pag madaming tao, hindi nila ako napapansin. Kaya ang ginagawa ko, doon ako sa kunting tao para napapansin ako hanggang sa paunti-unti na lang. Hanggang ngayon, nakadami na rin ako kahit papano. Malapit na rin mag-graduate. So, 1K na yan na kailangan ni YT. Kasi minsan, libangan lang. Yung mga ganito-ganito. Para hindi mabore sa araw-araw. O di, ganito na lang ang gawin mo. Kasi pag TikTok ka ng TikTok din, tapos i-upload mo rin sa mo. Kaso lang hindi yun, pag bago ka mamuni, kailangan tanggalin yung mga gano'n na yun. Iba talaga pag sarili mong video i-upload mo. Ng Mary. Ayan, shout out sa 3 million people in my house. Yun. Sige lang. Tulungan tayo para sabay-sabay tayong umangat. Ayun, si Karan 17 Vlog, tamsakdan, salamat. Gising ka na. Andyan ka na pala. Ayan na. Sige lang, pasok lang kayo. Unti-unti din. Dadami at dadami yan. Ayan. OFW Offshore Life Vlog. Salamat sa patamsak. Andyan ka pa ba, Mary's Lab? Sa harang pa. Harang-harang ka pang nalalaman, ha? Nilagyan mo siguro ng tinik yung daanan. Kaya naharangan. Ng Jackie doon na to. Ayan. Ayan, tamsak din ako. Salamat sa patamsak. Ayan. Tamsak na yan para naharang. Ayan, si OFW, bigyan mo si Mary ng yung mga alaga mo. Kasi maliit pa lang yung bahay niya. Nag-uumpisa pa lang siya. 18 tao pa lang. 19 pa lang ako doon sa bahay niya. Bigyan mo na lang siya.
para lumaki man lang ang bahay kubo niya. Bigyan mo siya ng alaga mo. Lagyan ko siya ng lagyan na kita ng jacket, Mary's Love, para ibaba mo yung link mo. Para madali kang mapuntahan. Madali lang. Bigyan kita ng jacket mo. Ayan, Mary's Love, baba mo na yung wow, salamat, Jackie Lutagana. Huwag kalilimutan ang like, ang thumbs up, bago pumasok. Hi, ma. Ayan na, Mary's Love, pwede ka na magbaba ng link kasi andyan si OFW Offshore Life Vlog. Madami ang alaga pambigay sa'yo. Ano na, Jackie Lo? Diyan ka lang. Oh. Ayan, shout out sa 5 million people in my house. 5 million na yan. Tamsak-tamsak lang. Huwag kalilimutan ang tamsak kayo. O yan, sige lang. Diyan ka lang, Jackie Lo. Huwag ka muna umalis. Mag-ano ka na, Mary's Love, maglagay ka na ng link mo, baba ka na. Ayan. Okay po, diyan ka lang muna at ako'y sa 7 na siya. Shout out sa lahat ng tao dito sa bahay ko, 7 million na. Paano ba? Yung kasi mahaba yung mo na yon, dapat kasi may maiksi ka lang na video, mga seconds lang. Video ka, sarili mo, 10 seconds lang, yun ang ibababa mo. Pero ibaba mo na rin yan, na link mo. Yung video mo, di ba? Punta ka sa video mo. Tapos may share doon, i-share mo siya, tapos copy link. Tapos ika-copy paste mo siya dito sa ika-copy paste mo siya para mapuntahan ka. Puntahan mo yung video mo. Nandiyan pa may mga katrabaho ka pa, Jackie, daw. Dapat pinaano mo si Nanika kung nandyan. Ayun pala. O, ganun lang. Welcome. Sige, maganyan ka na. Magbaba ka na. Kasi papuntahin ko sa bahay mo si OFW Offshore Life Vlog para mabigay yung alaga mo. Alaga niya pala sa'yo. Mga dilim.
Madilim. Ngayon, lumiwanag. Wow, si Marwin. Welcome. Andiyan na. Okay, OFW. Anuhin mo to, ito na yung link ni Mary's Lab. Puntahan mo na siya. Saan ka na ba? Ayan, diyan ka muna, Mawin. Huwag ka muna aalis. Diyan ka lang muna. Kasi pag biglang umalis, nawawala rin yung nadadala rin yung tamtak. Yung like mo madadala din. Ayan. Puntahan nyo na yan. Jackie, bakit walang picture yung profile mo? Tingnan mo si Marwin. May ano siya. May profile siya. Ayan. Welcome sa 5 million people in my house. 5 million na. Sige lang. Yan lang muna kayo. Kaya ng alis. May ang alis para di madala. Bakit si Joy, wala daw siyang load, Mawin? Welcome. Pag-busy naman dyan. Sige lang. Dali lang. Inom lang ako. Wala pong mga load. Dinastos ko na po, pero kasi sabi po natin yung maglalay. Okay, sige, salamat. Pag pasahan ko na lang kayo pag meron akong load. Hilmore Chu, hi po nyo, bihir po, tamsak na kita. Ay, salamat sa patamsak mo, Hilmore, welcome ka dito sa bahay ko. Ayan, si Mary's Lab, may link na siyang binaba. Kainit ka muna dyan para lalagyan kita ng jacket. Wala pa yung iba kong bisita. Marami silang alaga. Hilmore Chu. Ayan, hello everyone here. OFW Offshore Life Vlog. Ayan si Hilmore Chu. Newbie lang siya. Bagong pasok sa bahay ko. Yung nasa taas, si Mary Lab. Andun yung link niya. Mary's Love. Welcome. Salamat. Bigyan mo na kita ng Hilmore para makadikitan ka kaagad. Bigyan kita ng jacket at nang madikitan ka ng bisita ko dito na si OFW Offshore Life Vlog. Ayan.
Helmorcho, pwede ka nang magbaba ng link mo para para ka, madikitan nila at idikit ko na rin sa'yo yung yung ninja ko na isa. Ayan, ayan. Yung jacket Mary's Lab, ayan, nag-kulay blue ka na. Kasi pag wala kang kulay blue, hindi ka makakababa ng link mo. Yun. Yung dikit, ibig sabihin, subscribers. Hindi lang pwedeng isulat natin dyan. Kasi bawal yan, magagalit si Lolo dyan. Kaya dikit-dikit lang, ganun na lang yun. Ang sasabihin dyan, pag nag-message tayo, padikit na lang. Okay lang yan, pare-parehas. Ayan, didikit daw sa'yo sa bahay mo punta na sa bahay mo. Wala pa siyang video na na seconds lang. 2 minutes yun, pero okay na, kahit kalahati lang naman. Ayun. Oo, ganon. Padikit naman po sa mga bago dito na hindi pa ako nadikitan. Ganon lang sasabihin mo. Tapos pag dumikit sila sa'yo, babalikan mo pag nakita mo yung bakas nila. Na mayroong bakas, yun, babalikan mo sila. Ilmorcho, ayan na, magbaba ka na ng link mo para madikitan ka rin ni OFW. Ayan, marami ang alaga sa OFW. Kasi ako isa pa lang. Marwen, dyan lang kayo muna, Jackie, ha? Ganon yun. Kasi minsan, pag magsalita ka ng bawal, magsulat ka ng bawal, iha-hide yun, itatago ni Lolo yun. Minsan, makikita mo walang nagre-reply sa'yo kasi naka-hide yung message mo. Lahat tayo mga baguhan pa rin naman eh. Umpisa sa isa, hanggang sa dumami ng dumami, hanggang makakompleto mo na yung requirements ni YT. Malay mo, balang araw, pag nagtyaga-tyaga ka, mamuni ka, ayun. Ibawi ka na sa pinaghirapan mo din. Karamihan naman tayo nag-uumpisa lang sa ganito lang, maliit lang, hanggang sa lumaki na. Dati nga ako, nahihiya ako humarap sa camera kahit mag-video-video sa sarili ko, nahihiya ako eh. Subok-subukan lang para labanan ang takot, labanan ang hiya. Kasi kung laging nahihiya, walang patutunguhan ng buhay. Ayan. Ikikis ka na daw ni Mary's Love, dinikitan ka na niya. Maya mo na sila, kumbaga sana pag sinabi na, painitin mo muna. Huwag mo muna babalikan kaagad kasi pag binalikan mo kaagad, babawiin din sa'yo yan ni Lolo. Minsan malalagasan ka pa, mas marami pa kaysa binigay sa'yo. Kasi ako, alam mo ba, araw-araw nababawas sa akin minsan 6-10. Kaninang umaga, 6 ang nabawas sa akin. Tapos nadagdagan naman ako ng mahigit siguro ko 22 ang nadagdag sa akin. Tapos, binawas na naman yung 2, 20 na lang na naman. Ganun lang, dagdag bawas. Hindi ka pa nga nakakasukli sa mga nagdikit sa'yo, binawasan na naman. Kaya minsan parang ayoko nang tingnan lagi iba, yung mga yung bahay ko. Parang ayoko nang tingnan lagi kasi baka mamaya nagbawas na naman. Kasi pag lagi kong tinitingnan araw-araw, para akong minsan nawawalan ba ng gana. Pero
Minsan inisip ko, sige lang, laban lang. Kapag may nawawala, may bumabalik, di ba? Ganun lang yun. Saan ka ngayon, Mary's Love? Nasa Pinas ka ba ngayon? Ganun ang buhay. Tiyaga-tiyaga. Pag may tiyaga, may nilaga. Sige lang. Marwin, Jackelo, asa na kayo? Wala na kayo? Ako din nagbabago ng mga sabas. Oo, ganun talaga. Nagdaan siya, nagbabawas siya lagi. Pagtulog ko niyan, kompleto, ang dami eh. Siyempre, nakapangisda ka sa ibang mga nag-LS eh. Punta ng punta ikaw, tapos ang daming dumidikit sa'yo. Nasa Middle East. Saan ka dito sa Middle East? Minsan dami kong pinapasukan, tapos paglabas ko, minsan mga 10, 15. Sarap na ng tulog ko, pagising ko noon. Yung 10 na yon, o 15 na yon, naging 8 na lang. Siyam. Minsan yung 15, 10 na lang. Wala eh. Babawasan lagi talaga. Ganun daw talaga yun. Pero nung bago pa lang ako, hindi ko naiintindihan na bakit ganun, bawas ang bawas ang bawas. Para bang na ano na ako na pumasok sa mga nag-LS kasi sabi ko pagpapasok sa mga live ng ganun, pag ano, ang dami rin nawawala eh. Sa Lebanon ka pala. Buti layo ah. Buti ka pa nakarating sa Lebanon. Open na ba dyan? Hindi na lockdown? Oo, para dumami yung mga ano mo, need mo pumasok sa mga nagla-live. Para dumami yung mga tagging mo dyan, mga isda mo. Kasi kung ganyan lang ikaw, wala, hindi yan. Paano ka, paano lalaki yung bahay mo? Kailangan mong pumasok ng pumasok. Basta, kasi maliit pa lang ang bahay mo, papasukin mo yung medyo konti pa lang yung tao. Kasi pag umabot na ng mga 50, 30 na yung tao dyan sa bahay na yan, hindi ka, sa mga nagla-live na yan, hindi ka mapapansin nila. Lalo na yung iba na minsan may napasukan na akong nag-LS, siyempre uunahin nila yung mga kagrupo nila kasi yung iba may mga group kasi uunahin nila. Minsan kahit anong message mo sa kanila, wala, hindi ka napapansin. Kaya kailangan sa mga konti pa lang na tao para mapapansin ka kaagad. Tapos maswerte ka pa kung yung napasukan mo na yon, kunti lang yung tao, tapos hindi mo pa mga dikit. Hindi swerte mo yon, paglabas mo doon, dami nang nakadikit sa'yo. Basta wag mo kaagad babalikan. Kasi yung mga dinikit nila sa'yo, minsan, pag binalikan mo kaagad, nawawala din. Sayang din naman. Ako pag gabi, pag wala ng trabaho, bago matulog, pasok lang ako ng pasok sa mga nano. Kaya lahat ng mga dinikitan ko, kinakalimbang ko talaga yung kampana nila para alam ko kung may mag-ELS o alam ko na mag-ELS sila. Pasok ako kaagad doon. Ayan, meron din sa'yo, nagkalimbang na ako sa bahay mo, sabi ni OFW of Your Life Vlog. Ako mamaya mo na balikan. Kaya nga, mamaya na muna siya magbalik. Ayan, dikitan ka na daw ni OFW of Your Life Vlog, Mary's Vlog. Maya mo na siya balikan para sure. Basta gabi-gabi may pinapasukan ako. Kasi pag na ano naman, pag marami naman sila, ano sa'yo, sige, pasok ka na lang ng pasok. Pag madami rin naman mga tao na hindi mo padikit. Pag lumaki na ng konti yung bahay mo, umabot ka na ng mga 100, okay na yan, masaya na rin kasi grade 1 ka na noon. Ngayon, kinder ka pa lang.
Sa grade 1 ka lang, hanggang pataas na yung pataas. Shout out, mega shout out to 6 million people in my house. Ayan. Sige lang, dyan lang kayo. Sana kayo, Jackilo, Marwin. Kasi pag lumabas kayo kaagad, dyan lang muna kayo magtambay-tambay. Ayan. Mega shout out sa inyo dyan, mga guys. Tiyaga lang tayo. Kailangan natin paano tayo magiging successful nito kung susuko kaagad tayo. Minsan nga, nung unang edit ko, walang katao-tao, okay lang. Ganun talaga ang buhay. Minsan madaming pumapasok, minsan wala. Okay lang yan. At least, nakagawa ka, kaya mong gumawa, mag-live. Laban lang. Laban lang. Ang iwanan hanggang huli. Sige lang. Nawala na si Mawin. Walong tampak na. Kaya yan, mas mahirap ang pag-a-apply sa work ha, may medical pa, diba? Oo nga Sa medical pa, pag mag-work ka. Dito walang medical. Ano lang ang puhunan mo dito? Kapalan ng mukha. Ganun lang yun. Tapos tiyaga lang. Tiyaga lang. Anong ginagawa mo? OFW. Nag-ano ikaw? Nawala na yung dalawa Asa na kaya ang Jackal at saka Marwin na to? Sabi ko dyan lang muna. Biglang nawawala. Ayan. Diyan ka pala ha. Huwag ka maglalagay-lagay na ng mga ganyan-ganyan. Ng mga emoticon na yan. Basta sabihin mo lang, dito pa po ako, nagbabantay, ganun lang. May nanonood Ayan, alagad ni Fatima Arab. Hello host, ang sakdan. Salamat Fatima Arab. Welcome. Maraming salamat sa support.
Nagkakape ka. Tanghali, ano na kape kagad, ang init-init. Wala bang ice cream dyan? Kuha ka ng ice cream. Nood lang kay Jackie Lodge naman sila. Ayan nga, akala ko wala nga. Kasi kanina pa silang dalawa nawawala. Hindi. Kumakat ang ilong ko May patay na Inject. Andiyan na nga sila. Jackie Lo, anong oras tapos ng work mo? Ayan. Inopen ko account ko sa laptop dito. Wow! Yan, ganyan. Diyan lang, hayaan mo lang. Wala nang tao. Andiyan pa ba boss mo? Nandyan din sa 10 p.m. pa tambayan kita. Salamat Sige, salamat alagad ni Dati Maarab. Diyan ka lang. Kagigising lang, kaya ka nagkakape. Sige, magkape-kape ka lang dyan. Hello din, Tito. Ayan. Kagigising lang yan ni Tito mo. Wala na di maganda. Wala naman pala. Di open mo lang yan. Alas 10 pa naman ang out mo. Medyo matagal-tagal pa. 9:43 na dyan, di ba? 8:43 pala. Di ba sabi ko sa'yo, mag-video ka dyan sa work mo. Di ba payag naman yung mom mo? Mamaya, pag ikaw na lang dyan mag-isa. Dati Maarab, tapos na ba ang LS mo? Tapos ka na din, Hindi na ako nakabalik. Pinaghimay ako ng saluyot. May dala na naman yung kapatid ng amo ko na saluyot. Pinaghimay ako. Opo, sa off ko mag-bid ako. Okay, sige. Diyan lang muna kayo. Mawin, diyan ka lang Shout out sa dalawa kong anak na nandyan, si Jackie Lou at Jan Marvin. Diyan lang kayong dalawa. Okay lang, host. Okay lang, host. Tapos na po. Okay. Buti naman. Sa sunod na lang naman uli. Laging LS ng LS lang, ang trabaho. Pagtapos ng trabaho, ito na naman ang pangalawang trabaho. Hindi na natutulog Wala nang tulugan to. Mamaya na lang gabi, pagtapos naman ang trabaho para isahan na lang. Hindi na bababa uli. Ay. Wala na si Mary's Love. Ilang. Maaga pa. Malapit na naman mag-alas 4. Isang oras na lang. Trabaho na naman. Sige lang.
Walang manood ako pag si Jackie Lo ang model doon sa condo nila. Ako mag-video-video to. Kaya nga, kasi ang ganda nun, malay mo. Matuwa pa sa'yo yung boss mo pag ganon. Sabihin, dumami tuloy yung customer natin dahil sa pag-video-video mo, Jackie Lo. Di ba dati may mga artista na? May artista nang pumunta doon, nag-video nung ano nyo na yon doon sa trabaho mo, sa Dormitos na yan. Kasi maganda yun. Pag sumikat yun, hindi dadami lalo yung customer. Magpakita din ito. Magpakita ka din. Sabi ko nga kasi kung may kasama siya, mag-video siya. Magpa-video siya, tapos siya ang magde-demonstrate ba kung ano yung nasa loob, kung ano yung gamit nun. Kasi nag-video siya, pinapalit-palitan lang naman, hindi naman pinakita kung ano yung pinipindot niya doon, yung mga ilaw na yon na nagpaiba-iba ng kulay. Pakita mo din kung para saan yun, na kulay-kulay na yon, kung alin yung pinipindot doon. Ganun ang nag-endorse ng product. Maglagay kayo contact number. Kaya nga, para madaling makontak sila. Pag umalay mo, tawagan na lang sila o magpa-reserve. Para mas dumami lalo. Yan. Mega shout out to 6 million people in my house. 6 million na siya. Ito lang. Nangangalay na yung pa ako. Ngalay yung paa sa... Tapos pick mo yung labas yun ng cover photo niya. Jackie Lo, na mo, yung sinasabi sa'yo ni tito mo. Tingnan mo, ganun ang gawin mo. Tapos pick mo yung labas yun ng cover photo niya. Ako gagawa ng thumbnail niya basta picture mo sa labas yung kita ang name ng kondo. Kasi doon siya ngayon, naka-stay sa doon sa dorm na yon. Hindi siya umuwi na. O di binigyan siya ng isang maganda yun. Isa na siyang pwesto doon. Doon siya umuwi. Isang pad ang binigay. Jackie Lo, ha? Ayan, sundan mo yung sabi ni tito mo para magawa mo yan. Kasi sa taas naman sa taas yung niyan eh. Yung pangalan ng dorm na yun sa pinakataas kasi. Yung ko, nadagdagan yung WH ko. Tiningnan ko ngayon. Ngayon lang.
Ayun, may dumagdag na 16 hours. Ayun. Nadagdagan na siya. Kaya, ayan. Nabawasan yung saging ko. Mm-hmm. 21 hours ang dagdag sa akin. Ayun. Salamat. O, ganun lang pala. Kailangan i-play natin yung i-play lang natin. Pwede rin pala sarili lang natin ang magpapalago ng natin eh. Magpapataas ng mga WH natin eh. Maswerte yung maraming mga gadget. Yung mga gadget na yan. Pag marami, ayun. Ikaw lang lahat, i-play mo lahat ng mo sa mga account mo, lahat ng video mo. Tumaas, mabuti. Oo, i-play mo siya ng i-play, tumaas. 21 ang dinagdag niya. Tingnan mo. Ikaw 4, di ba? 5, 4. O, 5. O, di 3 sa'yo, 2 sa akin i-play mo. Kasi matibay ang Sa akin, isa lang ang pwedeng ipag-play. Yung isa kong na siya, titirik na siya. Hindi pa nga natatapos yung iba, wala na. Malaki rin yung dinadagdag niya kasi yung sa LS ko lang 16 lang siya binigay. Pero pag pinanood mo talaga siya, tingnan mo 21 ka agad. Nung kailan ko lang yun nung isang araw lang. Tapos ngayon na pag ko, dagdag na kaninang umaga. Ganun pa din. Tapos ngayon, bago ako mag-LS, tinignan ko, ayun, may dadagdag mo. Huwag daw talagang sabi naman kabatang may siyan sa akin na bakit tingnan mo? Ganun ang mga ginagawa, pero tingnan mo, dumagdag din siya. Kasi sabi sa akin, hindi mo naman daw yun pinapass forward na ikaw na inaano mo talaga eh. Mabilis lang siya, pero hindi siya yung naglalagpas sa bawat video. Hindi niya nilalagpasan. Tingnan mo, kahit ikaw, pag 2 times mo, tingnan mo siyang mabuti. Ang bumibilis lang yung parang bang langgam siya, nagaganunan lang siya. Yun lang. Wala naman daw yung o buo pa rin daw naman yun. Kasi tingnan mo sa akin. O di dapat, 10 lang ang tinaas niyan. Wala naman akong ginawa, di ba? Hindi na ako nag-LS noon. Tapos na yung oras ng sa LS ko, wala na. Naibigay na. O, yung binigay sa akin ngayon, yung sa panonood natin. Yung pinapanood mo lagi, di ba? Piniplay mo yung mga video ko. Di ba nilalagay mo rin sa 2 times? Ganun. Tingnan mo. Di ba nilalagay mo sa 2 times siya? Sa akin 2 times din. Pero tingnan mo, 21 ang binigay niya. Kasi wala naman na yung sa LS ko. Wala na. Tapos na nilang ibigay. Ito naman yung sa ngayon. Itong LS ko, yun naman ang malalaman ko bukas. So, kaya sa sunod na araw. Kasi 2 araw to bago binibigay eh. Bahala. Basta, kasi, di ba, nanonood ka, 2 times mo naman. O, bakit ganun ang, bigay sa akin? Hindi ko naman na sinusunod na, yung normal lang na nilalagay ko yung video. Nilalagay ko lagi sa 2 times. Wala namang, kasi kung sinasabi mo sa akin na pag nilagay ko sa 2 times, sabi mo kalahati na lang ang magiging oras nun. Hindi, dapat 10 lang siya. Kasi, kaya maano ko naman yan bukas. Kung i-play mo siya ngayon naman, tapos ako i-play ko rin mamayang bago matulog, tingnan natin kung magkano naman ang idadagdag.
kung ilan naman ang idadagdag niya. Kasi ang ano ko lang naman doon, kung maapektuhan ba yung WH kapag nilagay mo sa 2 times para mapadali ang panonood mo. Wala naman daw problema yun. As long as hindi mo siya pinapas forward talaga na i-ano mo, nilalagpasan mo na ba. Kasi dati, pag, nung wala pa akong mga ganito, may nanonood ako ng mga teleserye, mga ganon. Nilalaktawan ko siya, ginaganon ko siya para matapos ka agad. Hinahanap ko na yung mga karugtong. Yan lang natin. Malalaman mo rin yan kasi nag-ano ka rin, di ba? Nag-play ka rin ng sayo. Kasi ako, bawat play ko ng sa akin, ganun ang ginagawa ko. Wala namang masama kung susundin natin yan na wag na ito 2 times. Pwede naman. Kung ayaw, okay lang naman. Basta ang importante, hindi nagbabawas ang WH natin sa mga ginagawa na yan. Nagdadagdag lang. Yun ang importante dyan. Sa akin pa, oo. Oh. Tingnan mo, yung sa ano mo nga yung sa 5 hours mo, ang ginawa ko rin doon. 2 times din. Oh. Kaya't makana na. Ayan, Pat Gipalian Host, pangalawang tamsak bago pa na din alagad. Ayan, salamat Pati Marad. Galing talaga, nandyan, laging sumusuporta sa akin. May supporter ako. Sa bawat LS ko, nandyan siya. Maraming salamat talaga. Hindi man ako nakasali sa grupo nyo, pero andito ka rin sa akin. Sumusuporta din. Ayan, marami ka ng alagad. Ako, wala pa akong pang dagdag ng mga alagad. Kulang tayo sa gamit. Wala pa. Kaya tiyaga-tiyaga lang muna sa mga ganito. Buti ka kasi madali kang makagawa ng mga alagad. Kasi nga may laptop ka. O tapos may CP pa. Tapos madali lang gawin pag mga ganyan. Ayan, gumawa ako bago 2 alagad. Wala pag gumawa ay mga alagad. Oo, kasi para pag may yung mga tao kasi minsan pag pumapasok sa mga ganitong hinahanap talaga nila yung may-ari ng bayo kaya na madaming alagad na naibibigay sa kanila. Kasi mabait sa amin sa'yo kaya yan pinopromote ko din ang LS. Maraming salamat. Ganyan ang partner ko na yan, sobrang bait. Sa mobile lang ako Oo, kasi ako nga, hindi ko naman pwedeng palitan ba yung mga ko. Pwede naman gawan ko rin to na isa ko. Kaso lang yung isa, hindi pa kaya. Basta Pati Maarap sabi raw pag may mga nunal daw mababait. Mababait daw yan, lalo na pagtulog. Ay, nako. Ganun talaga. Support lang.
Sabi ko nga sa'yo, nakikita ko sa'yo ang auntie ko, kaya gaan na din loob ko sa'yo. Ako kasi, inaano ko, tinitingnan ko kasi, mahihain kasi ako, hindi ako yung pala kibo ba, pag hindi mo kinibo, hindi rin kita kikibon. Pero once na makasanayan ko na, makuha ko na ang loob mo, gano'n, diyan, lalabas ang pagiging ano ko, kalog, mapagbiro ako sa mga usapan, gano'n. Pero hindi ako sumasali-sali pag mga hindi ko ka-close yung mga tao. Hindi ako nakikipagbiruan. Kasi hindi ko sure, baka mamaya, kung yung biro ko na yon hindi pala nila magustuhan, ganun. Kaya namimili din ako ng tao. Pero hindi ko lang alam, kasi nung makita ko yung mukha mo ba, sabi ko, parang ano naman ito, parang ang bait naman nito pag ano. Nagkikwentuhan nga kami niya ni Oster. Sabi ko, kasi alam mo sa Fatima, parang ang bait-bait niya. Hindi siya yung ano, tahimik lang pag ano. Pero ako ganun din, tahimik lang. Pero nakikisabay rin ako minsan. Ayan, tangso na andyan si Mary's Love. Nunal saan banda? Nunal dito daw sa mukha, Fatima Arab. Sa may mukha dito. Tapos dito pa sa isa. Magkalapit lang naman tayo ng nunal, mataas lang yata sa ng konti. Ayan, salamat. Basta pati malagyan mo din mga video ang ninja mo para hindi mawala ang mga dikit nila. Ayan, welcome again. Mary's Love, hello again, nalubat ako. Okay lang, sige. Andyan si Fatima Arab. Ayan, pag ano, dikitan mo siya. Mary's Love, dikitan mo siya kasi pag may LS din siya, pag nag-LS siya, doon, pasok ka doon, marami siyang alagad na dadagdagan niyang bahay mo. Mabait yan si Fatima Arab. Ikalimbang mo yung ano niya para alam mo kung kailan siya may LS, tapos pasok ka doon. Yan din si OFW Offshore Lifeguard, nag-LS din siya. Kaya pasok ka rin, kaya dapat pag nagdikit ka sa kanila, ano mo yung kalimbang talaga, yung kulay pula. Para pag nag-LS sila, manonotice mo na mayroon silang LS. Ganun sila, bibigyan ka na nila, marami silang alaga pag pumasok ka dyan sa mga LS nila. Oo nga, nalubat eh. Yan eh, pero ako ang nunal ko na ito malas sa akin kasi. Ganun din naman. Ako ito nga, sabi niya, umiiyak. Ganun din naman, iyakin ako. Madali akong umiyak. Kunting ano lang sa akin, umiiyak ka agad ako. Tapos pag sa sobrang galit ko, pag galit na galit ba ako, umiiyak na lang ako. Ako yung galit na iniiyakan ko na lang. Ganun ako. Kasi sabi nga nila dati, kunting ano lang sa'yo, iyak ka na kaagad. Yan ang kahinaan ko. Pag ano, iyak. Yan lang sa isang tabi, umiiyak. Kaya ako basta mag-unlove ko sa tao, mamahalin ko na yan. Tinuturing ko na bang pag mangyay niya mag-anang loob sa isang tao? Kaibigan ko na siya. Ganun lang. Baba kaling Fatima Arab yung ninja mo kasi katatapos mo palang mag-LS. Oo, baba. Kasi andyan si Mary's Love. Para madikitan ka Fatima Arab. Yung ninja mo ipaano mo kay Mary's Love. Bago lang siya. Maliit pa lang yung bahay niya. Bicol din siya. Taga Legazpi Albay siya. Pero nasa Lebanon siya. Basta Mary's Love, maggawa ka ng video mo na seconds lang. Pero matapang ako kapag galit ako, lumalaban ako, lalo pat inuunahan. Ako hindi, galit na galit ako, pero may kasabay yun na iyak. Umiiyak na ako. Nagsasalita ako, sumasagot ako, pero umiiyak na ako. Minsan nga dito pag sa amo ko, pag alam mo nagagalit, oo, sumasagot ako, pero tumutulo na yung luha ko noon. Kaya wala din, talo rin ako. Kasi habang nagsasalita ako, sumasagot ako, nakikipag-away ako, nakikipagsagutan, umiiyak na ako noon. Kaya wala din. Tinatawanan din lang nila ako.
Ayan. Mary's Vlog, sagot ka na ng Team CA, madami kaming alagad. Ayan, Mary's Love ha, sabi ni Fatima Ara, basta pag may mga LS sila, lagi silang lagi kang pumunta sa bahay nila. Pag dumikit kay kalimbang mo na para alam mo na kaagad na isa sa kanila nag-LS. Yung dalawa na nandito sa bahay ko, si OFW tsaka si Fatima Arab, yung mga nindiyan niya yan. May LS silang dalawa, kaya pumunta ka din. Nalaw ako nag-stay ng marami sa iba, tinitingnan ko lang. Wala pa kasi ako alam. Ang ganyan. Diyan ka lang para malaman mo lahat. Kasi paano dadami yung isda mo, paano lalaki yung bahay mo kung hindi ka mag-aano sa mga LS. Diyan si Fatima Arab ay yung mga na niyan. Lagi yan nag-LS, namimigay siya ng mga alagad niya, binibigay niya, mga saging niya. Pag pumasok ka doon, bibigyan ka agad. Basta hanggang sa matapos siya, madami yung ibibigay sa'yo. Basta wag kayong mawala sa LS namin, dinikit ko na sa'yo ito. Okay, salamat Fatima. Salamat. Basta nakakalimbang naman sa akin naman, lagi naman kayong sa akin, dumadaan sa notice ko. Kaya lagi akong nakaabang sa nyo, sa mga LS nyo. Mary's Lab, bukas na umaga may LS yan si OFW Offshore Life Lab. May LS siya bukas na umaga. Ikaw, Fatima, kailan? Anong oras yung LS mo bukas? Punta tayo doon, Mary's Lab, pag mag-LS sila. Pupunta tayo para laging padikit na lang po sa may gusto para makapasok sa LS. Oo, kasi yung link ni Mary's Lab, medyo mahaba, 2 minutes siya. Pero okay na din, sabi ko nga sa kanya, pag ibaba nyo na lang yung mga ninja noon na pwede niyang dikitan ni Mary's Lab para siya na lang ang papasok sa inyo. Bukas Mary's Lab, punta ka sa LS para mabigyan kita saging. Ayan, mataba daw at sariwang saging. Galing kay OFW, maraming saging yan. Isda, marami din, matataba. Oo, pagtapos mo, bukas? Lunes pa, Martes? Oo. Basta kung sino sa dalawa yan, mayroon. Ayan, 3 p.m. sa Pinas, ang niya, time na yan, time ko din sa Sunday to Thursday, 8 p.m. to 4 p.m. Ayan, pag sa Thursday, 8 p.m. si Fatima, Mary's Lab. 8 p.m. tsaka hanggang 4 p.m. Saudi time. Nasa Lebanon siya eh. Di ko alam. Mary's Lab, ilan ba ang agwat ng oras natin dito sa Saudi tsaka dyan sa Lebanon? Basta mo lang, kalimbangin mo lang yung kampana nila, yung pinakataas na kampana. Di ba tatlo yung pag mo sila, pag dinikitan mo, makikita mo yung tatlong kampana. Doon sa pinakataas, kalimbangin mo lang siya para alam mo na mag-ELS sila. Nag-LS ba? Ngayon siya, naka-schedule siya ngayon. Ayan. Time lang po. Parehas naman pala eh. Kaya basta kalimbangin mo yung sa ikatlong kampana nila. Pag para papasok ka doon sa Huwag ka lang mahiya, kapala ng ganun lang. Ako nga dati nahihiya ako na nakikinood lang ako. Pag hindi ko yun lalabas na lang ako pag hindi ako napapansin. Eight p.m. to 12 p.m. pala Saudi time, Sunday to yan ang release ng MCA. Okay. Ayan, Mary's Lab. 8 p.m. to 12 p.m. pala. Sunday to Thursday ang nila schedule ng MCA.
Si Abu yun pala ngayon ang nag-ano sa inyo eh. Kaya nga, ngayon pala yan. Ngayon pala si Abu yun. Hanggang anong oras lang siya. Hindi, kaya nga ngayon inumpisahan ko na kasi mahiyaan talaga ako kahit nga mag-video sa sarili ko, nahihiya ako eh. Kaya sabi nga, unti-unting mawawala pag nag-umpisa ka. Kaya labanan ang hiya, sige lang. Kaya pag hindi nila nagustuhan, okay lang. Try and try lang hanggang sa maging success na. Si si OFW of Your Life Vlog ang encourage sa akin na, sige na, mag-ano ka din. Malay mo, pag umuwi tayo, parehas na tayo mo, ganun-ganun, kung ano-anong hinihikayat niya ako lagi. Sabi ko, sige nga, masubukan din. Siya ang nauna sa akin. Tapos nag-ano na lang ako na, okay din pala. Sige nga, makagawa nga rin ng para makisalamuhan sa mga ibang tao. Hanggang nasanay na din, sige lang, pag may pasok ng pasok, pag may nakikita akong nagla-live. Pero pag minsan, napapasukan ko na sa dami ng tao, siguro hindi ka napapansin, lalabas naman ako, hahanap ako ng medyo konti lang muna para mapansin ako. Everyday na yan na time niya, minsan wala na siya sa 8 to 12. Hayaan mo siya buyin doon. Dapat kasi sabay sa may mga oras na sayang saging. Kaya nga punta ka. Kasi sayang yung mga saging nila na pambigay sa inyo. Pambigay sa iyo. May sariling oras din siguro si Abu yun. Gusto niya hapon. Minsan may napasukan akong ilis. Grabe naman sumisigaw na halos hindi na makahinga. Parang akong nahihirapan makinig sa host. Sumisigaw na siya na parang uhaw na ba? Kailangan uminom muna ng tubig. Sa kababasa ng mga pumapasok sa bahay niya. Oo, may saging tawag doon sa pagdikit sa'yo. Ayan, sabi ni OFW of Your Life Vlog, oo, Mary's Love, saging tawag doon sa pagdikit sa'yo. Kaya pag magsasabi ka na, dikit-dikit lang para dumami ang saging. Iba-ibang tawag, dumami ang saging, dumami ang itlog, dumami ang isda, lumaki ang bahay. Ganun lang para hindi lang tayo ma-detect ni Lolo. Si Lolo ngayon parang mas stricto Kapapasok mo lang, kabibigay lang nila ng saging. Pagbalik mo, binawasan na yung saging. Di ka pa nakakapanukli sa mga nagbigay sa'yo, binawasan na. Oo, siya yun, si Abu yun, vlog malakas ang hindi ko maintindihan kung sumisigaw na ba siya na Sige, sabi, parang pag mag-stay ka doon, parang ikaw ang nauuhaw. Mauuhaw ka sa salita niya. Sa sobrang ingay siguro ng mga kakwarto niya. Pero hindi naman, sobra naman yun. Wala naman akong naririnig na ingay ng mga boses pag pumasok ako sa LSM. Wala naman ako mga boses na naririnig. Hindi kagaya kay Fatima, may mga boses talaga akong naririnig. Pero tingnan mo, naririnig naman yung boses niya, mahina din naman. Hindi naman siya sumisigaw. Pero si Abu yun, grabe naman ang sigaw. Dapat sa kanya laging may katabing tubig. Sigaw. Parang yung halina kayo, pasok kayo dito sa bahay. Yung sa mga nagtitinda sa Divisoria.
Halina mga sok. Pasok kayo, pasok. 10-10 lang. Maya na pupunta sa kanya. Dito muna sa bibi ko. Wow. Team CA. Charred Angels. Ang ganda naman. Charred Angels. Tapos, pag may ano kayo, pag gumawa kayo uli, salig nyo na ako ha, pag gumawa kayo ng GC nyo uli. Kasi gagraduate na yung andyan, kung sino ang magagraduate dyan. Maingay doon, kaya ganun siya kasi sa sala lang siya, daming tao doon sa bahay nila. Bakit wala akong naririnig na mga ingay ng tao? Kasi kung maraming ingay, maririnig mo, kahit ikaw maririnig mo, di ba? Tsaka hindi naman siya nag-headset na yung sakit talaga sa ilong ay, sakit talaga sa tainga niya eh. Oh. Pag sakit sa tainga niya, yun maraming tao. Kasi may iba naman na maririnig mo talaga yung ingay kapag maingay sa bahay mo. Ikaw nga, naririnig mo kapag nag-ano itong background ko, di ba? Oh, kapag itong kasama ko nag-yaw-yaw, dinig na dinig mo. Buti nga ngayon, tahimik eh. Hindi siya nag-yaw-yaw. Tapos ka na magmerienda? OFW, tapos na ikaw magmerienda? Ako gagawa ng GC kasi ayaw ni Kabatang. Baka daw makita ng kanilang IT sa web. Ano siya, sisisantihin siya pag nakita siya. Ikaw ang magiging team leader. Team leader. Leader. Sige, magawa ka ng GC niyo. Habibi. Habibti, syukran. Ewan. Malapit na din naman, 4:20 na. Tingnan mo. Mag-iisang oras kalahati na din ako. Matatapos na din, kahit tayo-tayo lang. Ganun lang. Palipas-lipas lang ng oras hanggang makabuo ng sa kalahating oras o mahigit pa. Eight hours pa para mabuo ko yung 20 hours. 8 hours pa ang kailangan ko. Baka alisin daw siya sa group nila kasi bawal yung gagawin niya na pagtulong. Sabagay, okay na rin yun. Para safe din siya kasi malay mo nga naman pag na-detect. Pero sasali pa rin siya. Hindi lang siya ang magiging team leader niyo. Kumbaga sasali, magiging member na lang siya. Ayan, Teams Gipal, yan, tamsakdan host, bago kong alagad eh. Ayan, salamat sa bagong alagad mo, Fatima Arab.
Maraming salamat. Iba ka talaga pag sumuporta sa mga kaibigan mo. Talagang tunay. Kapag ganyan ka sa mga kaibigan mo, mas madami pa ang balik sa'yo niyan. Marami pang blessings na matatanggap. Ibig sabihin yan, pag ganyan. 8 na alagad ko. Wow, ang dami na. Wala. Yan, OFW, tingnan mo si Pati Mag-Arab. Naka-8 na siyang alagad. Ikaw ilan lang? 5? Yan, share your blessings para sabay-sabay tayong umangat, tulong-tulungan lang. Ang daming alagad. Maganda yan pag mag-LS. Ayan, lalagay nyo. Kung sinong gusto ng maraming banana, pasok dito sa bahay ko. Maraming makakain. May isda, may saging, may itlog. Ganun lang. What are friends for? Kung hindi magtulungan. Ayan na. Sasali siya. Sasali pala siya. Dami ng alagad. 11. Wow, salamat sa 11 thumbs up. $5 million in my house. At iba ganyan, thumbs up ko na din to. Maraming salamat. Ayan. 12 thumbs up na. Maraming salamat. Hindi kaya ng laptop ko ha. Sa CP nga, hindi sa laptop. Sa CP lang ginagawa ni Fatima yun, mga alagad niya. Sa CP rin siya gumawa ngayon ng 2. Hindi kaya naman magawa ng madami kasi hindi kaya ng laptop ko. Sa CP nga, gawa ka pa. Ilan na ba sa CP mo? Sa isang CP mo? Ayan, ang LS ba kasama sa... Oo, kasama yan sa WH na yan. Ang kasama yan pag pag panoorin mo yan ng panoorin ng pag ikaw mismo manood ka rin, pwede din naman panoorin mo lahat ng mga video mo. Huwag lang yung yung main account mong ipapanood mo. Ayan. Tingnan mo, sa mobile lang ako gumagawa lahat ng account ko, di ako gumagawa sa laptop. Ganun naman pala eh. Pwede yun. Pakatambay lang ng mga 10 minutes, 15 minutes, okay na. Palit na naman ang account. Kapag may kung gagawa rin ako. Ito hindi pa pwede gawa ng maraming account kasi surrender yung battery niya. Nagme-message nilalagnat na daw siya tapos na. Yung cellphone ko na to. Kaya Mary Slab, mag-upload ka ng video mo. Kasi isa pa lang yung nakita ko doon eh. Oo, mabilis lang mag-shift account sa Facebook. Kaya nga. Kasi pag sa laki-laki naman ang lot ng ibig ko sabihin hindi kaya mag-open ng madaming account. Kaya nga, sabi ko, sa CP mo na lang ikaw magawa ng account ulit. Yung sa laptop mo, hayaan mo na lang. Bakit hindi kaya? Hindi, pag nakatambay ka ba? Pang mo lang. Pag sa mga pumapasok, para kasi iba na ang account sa laptop ko at sa mobile ko. Ayan. Para magkaiba nga naman. Pag gagawa rin ako ng account. Next. Mag-upload lang muna ako ng video ko. Pagtapos nito bago mag-work.
bago pa lang hiya ako pero kailangan ng saging. Kaya nga, kapalan mo ng mukha mo. Huwag nang mahihiya. Kailangan natin to. Kailangan natin ng maraming saging. Kasi kung yung iba naman kasi hindi na nag-LS kasi marami silang video na pinapanood. Ang hahaba pa. Doon pa lang, okay na, makukumpleto na nila yung 4K na yon na WH pag mahaba. Basta sarili mo mga video mo na mahabang mga video, okay na yon. Pero kung wala namang mga video na kailangan mo talaga mag-LS para humaba yung mo, para makadami ka ng WH mo. Kasi pag raw, yung mga video mo, lalo na nagiging mga trending siya, maraming views na, doon makakakuha ka na ng maraming WH. Kasi may mga ayaw talaga. Saka pwede naman pala, pag ayaw mong, pwede ba pag ayaw mong pakita mukha mo pag nag-LS ka, pwede ba yun? Yung magpapakita ka ng sandali, tapos yung kagaya ng mga ginagawa nila na silent LS lang. Madali lang ang saging basta damihan mo na din video mo para masabay sa paglaki. Kaya nga, kasi isa pa lang yung video niya, nakita ako. Kasi sabi nga nila, madaling hanapin ang saging. Yung WS, ang mahirap gawin, hanapin yung mga WH na yan. Yung saging, pag kumpleto na yung WH mo, yung saging, sige, pasok ka lang ng pasok sa mga nag-LS. Madaming saging na, paglabas mo, daming saging na nun. Ako marami pang saging din ang kailangan ko bago ako mag-graduate. Kasi nasa 839 pa lang ako. 160 pa, pero kailangan mga 170 para mabuo mo. Para buo talaga yung 1K na yon. Kasi pag walang kasobra, magiging kulang. Maganda mag-LS pag madami saging. Oo. Siyempre, pag sa mga baguhan pa lang, kagaya ko rin, baguhan pa lang mag-LS, wala pang gaano bagang maraming alagad. Wala akong mga ninja na kaya wala pang naibibigay. Kasi kaya lang, ang purpose lang naman natin, kaya tayo nag-LS, kasi kailangan natin kaya tayo pumapasok sa mga LS, kailangan natin ng saging, kailangan natin ng WH. Pag yung mga nag-LS naman, WH ang kailangan na. Ako parehas mo kailangan, saging saka WH. Kasi maliit pa lang. Kaya nga, para gusto mo ng madaming mga saging pag pasukan mo yung LS niya ni Fatima Arab tsaka ni OFW Offshore Life Lab. Minsan marami silang mga bisita na pumapasok. Kasi may mga rin sila, mga community, sinishare nila, o pag nakita ng ibang tao, papasok. Kaya, makakadami ka talaga doon. Ako wala pa akong community, kaya hindi ko pa na-share yung ko rin. Pero minsan, sinishare na rin. Sinishare din ni OFW yung ko, yung LS ko. Kaya minsan may mga naliligaw. Yung iba talaga kasi, pag nakikita nila na kunti lang yung tao sa mga nag-LS, umaalis na sila kasi ayaw nila mag-stay din kasi isipin, syempre nga naman, saging ang kailangan nila tapos walang mga tao. Pero ako naman, pag ganyan, mag-i-stay ako kahit na kunti lang yung makuha ko kasi doon ako napapansin nila. Pag kunti lang yung tao, doon ako napapansin. Kung ano mang kailangan kong itanong, nasasagot nila. Kasi pag maraming tao, kahit anong sabi ko sa usa, ganito mga tanong-tanong ko, hindi ako napapansin. Walang sagot akong naririnig. Siyempre, bago ka pa lang, kailangan magtanong ka kung anong dapat mong gawin dyan, kung anong pwede mong sabihin, kung anong pwede mong isulat dyan sa mga na hindi bawal. Wala, hindi ka napapansin kasi sobrang dami ng mga taong pumapasok. Kaya pag mga bago pa lang tayo, pasok muna tayo sa mga kunting tao pa lang, mga tanong, ganun. Para napapansin tayo yung mga tanong natin, nasasagot ng host.
Sa LS kahit isa o dalawa o tatlo lang bisita mo, okay lang para makilala ka din ng mga kaibigan natin. LS ka lang. Ayun. Okay lang konti pang saging kasi kung may mahaba ka ng video, malaki ng oras mo, yun na lang panoorin mo pag may oras ka. Turuan kita kung paano mo gawin, Mary's Lab. Kaya nga kasi sabi ko nga sa kanya, papasok ka sa hindi pa maraming tao para yung mga tanong mo, kagaya niya, baguhan rin naman siya, masasagot lahat ng tanong niya. Ano ba ang pwede kong gawin, ganun. Kasi syempre, sa dami ba naman ng bisita mo, minsan yung mga tanong hindi na napapansin ng host. Kaya siya, sa kagaya niya na bago pa rin lang, madami ng tanong, ganun. O, hindi pasok siya sa pasok ka sa kunti pa lang na tao. Kagaya ngayon, Mary's Lab, pumasok ka sa akin, kunti lang naman tao. Pero yung mga bisita ko naman, marami namang mga alagad. Saka tumutulong talaga sila. Tapos nasasagot din. Kasi sa kanila rin naman ako nagtatanong kung anong pwedeng gawin pag nag-ELS ka. Kasi wala namang problema kung maraming tao o wala Basta importante kahit isa, dalawa, tatlo may tao. Basta dikit ka lang sa amin, gagawa ako GC para madali na mag-ask kung anong problema sa waiting nyo. Ayan, oo, dikit lang tayo dyan sa mga marunong na. Kasi mahirap din talaga pag bago ka pa lang. Pero lahat naman tayo nag-uumpisa sa mababa hanggang sa tumaas na ng tumaas. Hanggang sa makatapos na. Dati nga, sabi ko, ako ang nanonood ako dati sa mga YouTube, ganun-ganun. Mga YouTubers, sabi ko, paano kaya sila, ganyan, gumagawa sila ng mga ganyan. Para bang minsan, paano kaya kung ganyan din ako na, minsan panonoorin din kaya ako ng mga tao pag maganyan ko, mag-vlog, ng kung ano-ano. Ngayon, minsan, sabi ko, nakikita ko na ang sarili ko. Napapanood na din ako ng mga anak ko. Ganun pala yun. Parang magiging proud ka rin ba sa sarili mo na kung kaya niya, kung kaya nila, kaya mo din gawin. 4:34 na. 1:37. Ayan, malapit na. Shout out at 7 million in my house. 7 million sila, sige lang. Hanggang anong oras ka malapit na hanggang sa pag alas 5. Wala na, mag-out na ako, tapos na din ako. 15 minutes na lang. 25 minutes pa lang. 25 minutes na lang. Matatapos na din ako. Pero sabi ko, kahit dami ka, lagay paulit-ulit mo panoorin. Pag nalaman ni Lolo, di daw confident. Hindi, basta i-clear history mo lang siya. Tapos, pag napanood mo na ng isang account, clear history mo uli. Ganun lang ang ang gagawin mo. Kasi hindi na yun counted pa rin yun kasi i-clear history mo na siya. Kahit ilang account pwede mong ipanood sa mga video mo. Papalit-palit lang. Kasi ganyan kami nga ni OFW, pag nanonood, minsan yung mga account, paulit-ulit lang, basta may ayan, may gagawin doon para hindi makita ni Lolo. Ayan, tuturuan ka niya ni OFW. Sa LS niya, tuturuan ka niyan, marunong yan. Sa kanya rin ako minsan nagtatanong
kung anong mga dapat gawin para hindi ma-detect. Para counted siya lahat. Bago ka mag-out, Jackilo, diyan ka lang muna. Di ba, 10 pa naman ang labas mo. O. Para pag off ko, may tao. Lang, 11 tamsak na. 11 pa. Ten na lang. Kasi nun. Okay po, thanks. Madami akong matututunan sa inyo. Maganda din yung tatanong kaysa sa mga napapanood lang. Kaya nga, kasi tingnan mo, kung madaming tao dito, maraming tao dito sa LSCO, hindi rin masasagot yung mga tanong mo. Kasi hindi ka nila papansinin din kasi puro lang sila isdaan lang ng isdaan dyan, di ba? Kaya sabi ko man din sa'yo, papasok ka lang muna ganyan. Bukas pag may LS din yan, si OFW, umaga. Minsan 7:30 nag-uumpisa na yan ng umaga. Pasok ka sa kanya. Pag marami ka pang tanong, yun. Ayan, si Fatima. Di pa, tambay lang ito sa iyo, host, hanggang matapos ka. Okay pa, Fatima, maraming salamat ha. Ganda lang. Tsaka pag Mary's Lab, yan si Fatima Arab. Pwede ka rin magtanong sa kanya kung anong mga gustong pang itanong, kung ano yung mga bawal. Kaya punta ka rin sa LS niya. Para marami ka pa rin matutunan din sa kanya. Kasi ako nag-a-attend din ako sa mga LS nila para nakikita ko rin yung may mga tanong, ayun, binabasa ko na lang. Ganun din pala yun, ibig sabihin nun. Okay, host. Sige. Pero ako ngayon, pag tinitingnan ko yung mga ko, maraming nakalagay sa mga basurahan, mga likely spam. Kasi may mga nagko-comment ba na hindi naman naaayon sa pinapanood nila. Kung ano yung video sana na pinanood, yun ang i-comment. Kaya ikaw, Mary's Lab, pag ka, Ma'am Fatima, ay, Fatima Gipal, mo nga yung link mo, magbaba ka nga, Fatima Arap, yung sa ninja mo. Kasi hindi daw mapuntahan ni hindi niya makita ni Mary's Lab, yung mo, hindi daw niya makita yung bahay mo. Ayan, Mary's Lab, oh. Ibaba mo nga ang link niyan. Ayan, hello, Baby Ortiga, Tamsakdan. Salamat, Baby Ortiga. Okay, sige. Habol ka pa. Dikitan nyo si Baby Ortiga. Mary's Lab? Ayan, si Baby Ortiga. Maliit pa din bahay niyan. Ayan, dikitan mo rin siya. Ayan, Baby Ortiga, baba mo na yung mo. Oo, ibaba mo Fatima tsaka para kasi hindi daw niya makita. Ayan, Baby Ortiga, ibaba mo yung ayan, may jacket ka na.
Ibaba mo yung link mo kasi si Mary's Lab para mapuntahan niya yung bahay mo. Welcome, welcome. Dikit ko lang kay Mary's Lab yung isa kong Karan 17 vlog. Sige, idikit mo na sa kanya. Tapos yung iba bukas na lang pag ano, ay, OFW, ibaba mo muna yung link ni Fatima Arab para masundan ni ano, ni Mary's Lab kasi hindi niya makita. Hindi niya makita daw yung bahay. Ikaw na, ibaba mo na muna yan. Kaya ako, hanapin ko. Ibaba mo na muna yung ano. Sige, ako magbaba. Ako na lang magbaba. Hanapin ko yung pinakama, ano, maiksi na ano. Pwede naman ako magbaba, di ba? Okay. Yung isa, yung ninja ko naman ang magbababa, hindi naman. Ayan. Ayan na yung ano ni Baby Ortiga. Mary's Lab, ayan, puntahan mo na. Ay, baliktad, bakit ako nag-ano? Ako pala ang magbababa, bakit ko inano? Ay. Nalito na si host, nalito na. Ito ang ibababa ko. Sa ating harap. Ayan na. Mary's Lab, ayan na yung ano, yung link ni Fatima Arab. Puntahan mo na siya. Tsaka ayan si Baby Ortiga, puntahan mo na din. Ayan, nagbaba na siya ng link. Ikaw na lang ang pumunta. Kasi wala ka pang video na seconds lang. Puntahan mo na sila, dikitan mo na. Ayan, binaba ko na yung link ni ano, Fatima Arab para alam mo. Para alam mo kung anong oras siya nag-LS. Mapuntahan mo siya. Shout out sa lahat ng tao dito sa bahay ko. Mega shout out sa lahat. Mary's Lab, napuntahan mo na ba? Puntahan mo na sila ha. Ayan, yung binaba kong link kay Fatima Arab yan. Tapos ayan si Baby Ortega ano rin, nagbaba na rin siya ng link niya. Ikaw na lang pumunta. Hindi, yung link yan ni Fatima Arab yung binaba ko. Ayan, salamat King Lapu-Lapu sa tamsak mo. Dagdag na siya. Kay Fatima Arab kasi hindi niya makita ba? Hindi makita ni Mary's Lab. Pwede naman ako magbaba ng link ni Fatima. Kaya ikaw, King Lapu-Lapu or OFW, pag wala ako, pwede mo rin ibaba yung link ko. Para madagdagan, huwag ka na muna mangisda kasi malaki ng bahay mo. Ako na lang ang ipangisda mo. Yan, malapit na din.
Ayan, Dan, ginimbal ko na yung kampana ni Ma'am Bibenta. Ayan, maraming salamat. Mary's Lab. Kung ano yung nakikita mo lang sa Mary's Lab, sa mga video nila, dyan sa link na binaba ko, kung ano lang nakikita mo, yun na lang ang sabihin mo. Kung hindi mo talaga alam, yung pamagat nun, dagdagan mo na lang ng konti, medyo mahaba-haba. Kasi yung iba, minsan nasasayang lang, kaya sinasabi na hindi ka binabalikan. Kasi nga, hindi nila nakikita yung bakas na iniwan mo sa bahay nila. Paano ka nga naman babalikan kung hindi nila nakikita, di ba? Kaya kailangan yung bakas mo, siguradong naaayon doon kung ano yung pinapanood mo. Kasi minsan, siguro, ako rin, pag nagbabaka sa kanila, minsan naano ko na, bakit ganun? Hindi ako binabalikan. Yun pala, pag ganun, wala siguro. Kasi minsan, basta na lang ako, dati nung bago pa lang ako, basta ko na lang tinitingnan ba yung tapos nagko-comment lang ako. Yun pala, hindi rin yun kailangan yung napapanood mo, yun lang ang sasabihin mo doon sa i-comment mo sa kanila para nakikita nila, yun, babalikan ka. Kasi ako minsan ang dami na rin sa akin na nasa spam na nakalagay. Okay po, thanks sa tips. Ayan. Naman. Kasi minsan kasi pag sinabi lang na, yung mga ganon kasi, yung mga comment na, nice intro, amazing, tapos yung newbie here, minsan ayaw niyan, new friends here. Pag nilagyan mo yung mga ganyan na mga new friends here, asahan mo, walang babalik sa'yo kasi nandyan na yan. Yung iba naman kasi, sasabihin pa sa'yo, dudugtungan pa na, pabalik na lang, sob-to-sob tayo, may nakalagay pa ng ganyan. Hindi rin yun, napupunta rin yun sa spam. Ayan, Mary Love, dana sa'yo, sabi ni Baby Ortega. Ayan. Oo, mag-video ka dyan sa Lebanon, kung ano-ano dyan na nakikita mo, videohan mo na pwedeng i-video. Para madagdagan din yung video mo, para madagdagan yung WH mo. Kasi 2 minutes lang yan, o paulit-ulitin yan ng mga viewers mo, kunti lang, isang video lang. Welcome ka. Ayan, malapit na, magdalawang oras, 4:49 na. Sakto, pababa na rin ako pag dalawa na. Ngayon, may nakita na naman ako sa sa akin, sa basurahan ko. Paano okay na sana eh, maganda na sana yung bakas niyang iniwan eh. Kaso lang, dinagdagan niya pa ng new friends here. Sayang. Isang saging na naman ang nalagat. Ahason po yung video pa. Papakapalin ko muna. Isiminto mo, Mary's Lab. Lagyan mo ng graba para kumapalalo. Ganon tayo dito sa mundo ng YT, sa mundo ni Lolo Pakapalan. Kailangan wag kang mahihiya magtanong-tanong sa host. Pag hindi ka pinapansin, paulit-ulitin mo, makasampung beses ka, hindi ka pinapansin, sige, labas ka na, hanap ka na naman ng ibang pwede mong pagtanungan. Yung pwede kang i-entertain ka agad, masagot ka agad. Ano ba dapat ibakas account para mabalikan ka at di mawala? Kumbaga sa di ba may link silang binababa? Kung ano lang nung napapanood mo doon, minsan kasi yung mga intro lang nila, may iksi lang. Yun lang ang sasabihin mo kung anong nakikita mo doon sa mga video. Yung mga sumasayaw, kumakanta, o yung mga ganun. Kasi yung iba mga TikTok, di ba? O,
Ganun na lang. Yun din, kung TikTok ang nakikita mo, o di TikTok na lang ilagay mo din. Tugtungan mo na lang, huwag lang yung sabihin mo lang na, TikTok, ganun lang, hindi. O, ang ganda ng TikTok mo, ganun. Ang ganda ng compilation TikTok mo, ganun lang. Ang ganda ng yung intro mo, TikTok, o, para siguradong ano yun, pasok yun. Kasi, may isa kang nasabi doon sa video na yun na pinanood mo. Kasi kung sasabihin mo lang na, nice, wow, wala yun. Kasi anong ibig sabihin nun? Nag-wow ka lang para saan? Nagsabi ka lang ng nice para saan? Oh, may nagbakas pa nga sa akin, sabi nga, dito na ako, dikit na sa'yo. Ando, nung tinignan ko andun sa basurahan, bakit ba gano'n naman? Sabi ko nga, lahat naman tayo nagkakamali. Kaso lang, ako naman kasi minsan, sinasabihan ko na lang sa comment ko na, pakiulit na lang po ng bakas nyo kasi nasa basurahan. Minsan may nagsabi rin sa akin na, ma'am, pakiulit po ng comment nyo kasi nasa basurahan. Yun, inulit ko siya. Kasi okay lang naman, ulitin mo uli. Pag kasi yung iba, nagme-message talaga sa'yo, sasabihin sa'yo na, doon sa comment mo mismo, doon sila magre-reply, sasabihin sa'yo na, pakiulit na lang po ng comment nyo kasi nasa basurahan. Tapos papanoorin ko uli yon, yung video na yon. Tapos, yun ang ilalagay ko sa comment ko. Maraming salamat, Pating Maarad. Magagaling kasi kayo. Sa inyo ako kumukuha ba ng mga experience. Kung paano kayo humandle ng ganyan, kung paano ka mag-host, mag-ganon. Ganyan. Gumagaya lang ako. Tamang-tama yung mga napasukan kong LS, kagaya nyo, kagaya ng Habibti ko, magaling magpaliwanag, kagaya mo, magaling mo. Ginagaya ko lang kung anong mga mo. Ayan, Karang Six Vlog, hello host, Tamsakdan, maraming salamat. Ganon lang, sabi nga nila, di ba? Pag ang napasukan mong teacher magaling mag-explain, yung estudyante magaling din mag-explain. Madaling matuto pala. Kaya ganon. Ayan, 156 na. Malapit na, magbaba na naman. Ayun, bumaba na yung kasama ko. Mauuna siya ng konti kasi magpa-plancha siya. Matututo na yan, host. Idaming spam, Ang dami sa akin kasing spam. Tapos araw-araw, ang dami pa sa akin, Kaya, sa mga spam, doon ko natututunan na, ganito pala, hindi pala yun pwede, na ganun lang ang i-comment mo. Nababasura pala. Sa araw-araw na tinitingnan ko, minsan 5, 4, ganyan ang mga nasa spam ko. Nung bagong-bago pa lang ako, siguro ko mga 10 ang sa spam ko. Kasi ba naman yung mga comment nila, dito na ako sa bahay mo, pabalik na lang sa bahay ko. Ganun lang. Tapos sasabihin, nag-iwan na ako ng saging sa'yo, balikan mo na lang ako. Hindi naman yun yung video na nilagay ko. Buti kung marami akong saging doon. Sinabi nila na lang nila, nadalhan mo din ako ng saging. Di ba? Ganun lang yun. Kakayanin po. Ayan. Salamat naman po. Pareho tayo, host. Natututo din ako kakanood ng mga LS. Oo, ganun. Minsan, para bang ginagawa kong inspiration yung mga host. Ganito pala siya. Yung sinasabi pala, pag may papasok sa bahay niya, ganito palang sasabihin. Kailangan ganito palang sasabihin sa mga tao niya, kung anong di dapat sabihin sa bahay niya, kung anong di dapat gawin. O kailangan bago ka pumasok. Siyempre, tayo pag pumapasok tayo sa mga bahay-bahay, nagbibigay tayo ng galang, di ba? O kailangan bago tayo pumasok, magtamsak muna tayo kay host kasi bahay niya yun para yun na lang ang parang natin sa mga taong pumapasok sa atin. Yun na lang ang regalo nila sa atin. Yung tamsak nila, masaya na tayo. Ganun lang yun. Tsaka masaya na rin tayo na nakakatulong sa mga tao.
kahit na ganito lang tayo, at least nakakatulong din tayo sa kanila. Oo, ganun Baby Ortega. Yung mga ano nila, tingnan mo. Ngayon, ang daming saging na nakuha mo, ang daming dumikit sa'yo. Siyempre, tuwang-tuwa ka, di ba? Ang daming saging. Pagising mo yan, makikita mo, ba't ganun? Nagbawas ng 5, 3. Tingnan mo sa likely spam mo. Doon mo makikita na hindi siya accepted ni Lolo yung mga kinument niya sa'yo. Kasi dapat tayo, pag nagbabakas, doon mismo sana panood natin. Di ba pag kaya ako minsan naman hindi ko maano na kung anong mga hindi ko maintindihan ba kung anong video yung mga ang ginagawa ko naman doon sa title nila, yun na lang ang ginagaya ko. Dinadagdagan ko na lang yan ng konti para pasok siya. Kasi pag may intro, ganun lang yan. Titingnan ko kung anong nakalagay. Ang ganda na. Pag may picture na kasama yung intro niya, pag may tugtog na kasama, yun na lang ang sasabihin ko, ang ganda naman ng new intro mo with may kasamang picture o kaya minsan sabi ko, beautiful intro with picture and beautiful background. Ganun lang ko. At least, nasabi mo isa-isa kung ano nasa loob ng video na yun. Basta wag mo nang dudugtungan na new friends here, dikitan mo na ako, balikan mo na ako. Ganun, wag lang. Tapos, wag kang kaagad babalik-balik sa dumikit sa'yo kasi ako ganun ang ginagawa ko. Pag may dumikit sa akin, minsan, 2 oras, 3 oras, lalabas ako. Tapos, didikitan ko na sila, babalikan ko na. Wala, mas malaki pa ang mababawas sa'yo. Pag binalikan mo agad yung dinidikitan mo. Kaya hayaan mo lang muna sila. May iba kasi na hindi na makapag-antay. Inaano na kaagad. Kaya pag may nag-comment sa inyo, Baby Ortega o kaya Mary's Love, pag may nag-comment sa'yo na ganyan, yung, di ba may reply doon na parang magsabi ka doon na pwede po ba pakiulit ng comment nyo kasi nasa basurahan lang. Yun, may iba naman na iniintindi nila, aayusin nila yung comment para pasok doon. Kasi sayang din yun Ang ganda-ganda ng pagkakadikit mo sa kanila tapos yung ibabalik nila sa'yo nasa spam lang. Diba? Pagising ko kanina 5 na bawas sa akin. O, tingnan mo. Ako nga ngayon kaninang umaga pumasok ako sa LS. Paglabas ko siguro ko 21 ang nakuha kong saging. Alam mo ngayon, pagtingin ko, nabawasan ng 3. Okay na, 3 pa lang ngayon ang nabawas. Kaya mahirap din. Kaya kailangan pag umano tayo sa mga wag muna natin babalikan kaagad. Tapos pag may nakita kayong mga spam, sabihin nyo na lang, i-comment nyo uli para balikan kayo. O sige na, at ako'y magpapaalam na. Maraming salamat sa inyo, Fatima Arab, Mary's Love, Baby Ortega, OFW Offshore Night Vlog, at sa mga ninja nyo ni Fatima Arab, maraming salamat. Till next time, pasunod naman, ha? Baby Ortega, wag ka agad-agad babalik, sayang lang. Yan, tama ang sabi ni OFW Offshore Life Vlog. Wag na wag kayong babalik kaagad. Hayaan nyo, mga 1 araw o kalahating araw, saka nyo sila balikan. Okay, Mary's Love, Baby Ortega, OFW, Fatima Arab, mga alagad nyong lahat, maraming salamat sa inyo. Ayan, maraming salamat sa support nyo. Bukas Mary's Love, may yan si OFW Offshore Life Vlog umaga. Mayroon siyang LS, kaya si Fatima Arab, nag-LS din siya. Puntahan niyo siya, ha? Oo, tapos na, Fatima, magtatrabaho na ako. 5:00 na Tapos na ang pahinga ko, 5:00 na. Sige na, salamat. Bye-bye.